And please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem. Praise and worship you today. You are exalted in our midst. We ask for forgiveness for every sin that we have done. Have mercy on us, our Father. As we start our program today, let your guidance and protection be upon us. Send your Spirit to us and give us wisdom. We thank you for all the blessings we have received. We also thank you for the lives of the people in this place. Be glorified in everything we do. In your name we pray. Amen. Please be seated. Ayan, bago po mag-start ang ating exhibition proper, may we call in SP Chairman James Paul Simon Arriaga for his opening message. Judges natin para sa exhibition natin ngayong gabi. Alright. Our judge number 1, ladies and gentlemen, Adjustment Dancers, Biga All-Stars, and G-Boys, and G-Stars. Let's give it up to Mr. Yuli Canon. Our judge number 2, ladies and gentlemen, Katsawai Street Dance Competition. First runner-up. First Luna Muse. Okay. And a magnanimous member. And G-Boys, Just Mix, Biga All-Stars, and G-Star Dance. Oh. Let's give it up to our judge number 2, Miss Alexis Lopez. Our judge number 3, ladies and gentlemen, a deaf ed arts teacher taking up masters in guidance and counseling. And a TikTok enthusiast. Let's give it up to our judge number 3, Mr. Raymond B. Mina. Alright,
event. Okay? Okay, dito na po tayo sa mechanics and guidelines ng ating event, ng ating exhibition. Dancers should be minimum of 20 and maximum of 50. For the propsmen naman, the total number of propsmen is not specified, but there is no limit mentioned. Next, only residents of Barangay Biga are eligible to participate as dancers and propsmen. Any outsiders will be immediately disqualified and placed in the consolation category. The criteria for judging are as follows. Street presentation is 30%. The costume is 20%. And the exhibition is 50%. The exhibition should be based on the story of Biga, will be incorporated into the judging of the exhibition for a total of 100%. The exhibition will take place at Biga covered court facing the grass area or the flagpole. Performance is only minimum of 5 minutes and maximum of 10 minutes. Tama, di ba? Yun yung napag-usapan. And the prize are as follows. The consolation prize are 3,000 pesos. The second runner-up will be receiving 7,000 pesos. And the first runner-up will be receiving 10,000 pesos cash. And the grand champion will take home 15,000 pesos. Ayan, ang laki ng premyo. Ayan, ready na po ba ang ating mga contingents? Yung first contingent natin, nag-ready na po. Ay, ganito po. Advice lang po, bawal po ditong front kasi po gagamitin ng mga ating contingents po. Tama? Naka-ready na po ba ang ating contingent number 1? Yes. Yes. Contingent number 1 from Libo, San Isidro 3. Ready na po ba? Nasaan na? Sa Inano, sa Maagi. Saan po dadaan? Pag tinawag ko po, automatic pumunta na po sila. Diyan. SB. Please get ready na po and pwede na po kayo mag-formation para sa exhibition po. Saan na ang pang? Ito ba kasigat? Of course, Barangay Council of Biga, headed by Camp Coco Alienda and SB Council, headed by SB Chairman Jobs Arienda, would like to thank the following major sponsors. Of course, Camp PM Hisham Ismail, Attorney Alfredo Pidol Gordin Jr., Congressman Joey Santos Salceda, and
Ready na po ba ang lahat? Ready na po ba ang first one teacher? Are you all guys excited? Yung Kaitra. Nasamaan ang song to read! Sumiyak support. Judges, ready na po? Wala nang hinong na criteria. At durubugo, ano? Bata duman sa ano, Yung music po, ready. sa kariban, may isang dancer, may nag-iilang. Pero pinainom na kaya ano. Our first competition. Let's give it up to Libo sa Isidro. Maduman ako ka, mabidyo ako. Nakalive ako sa YouTube. Oy, wala na sa pintura mo, agta! Wala na sa pintura! Dali, go! Pag nag-start po ang music, automatic mag-start po ang aming timer. Smile ka, Bibi, smile. Music. Pag nag-start po ang music, automatic start na po yan na Badyaw! Smile, badyaw, badyaw, smile. Nasunod. Once po nag-start ang music, automatic mag-start po ang aming timer. Okay? Ready na po para ang song to read! Yes! Alright, let's give the floor to our competition number 1, the Libo sa Isidro Class! Tulad na sa music. Yan, no, sa music. Siya po. Sa inda. Sa inda, may different siya. Alin? Sa inda. Dapat doon. Alright, due to technical error po, according to our judges, uulitin po natin. Ba't ayun na? Ulitin. Maulit. Ganito po, ang mga next contingent po, pag-ready na po ng music para hindi po natin, para wala pong technical errors po. Yes, Ready na po, Rita. Eh, Rita po. ang berlaku ko kerja beda. Smile ka.
Magsisimula ang buong istorya ng Biga Festival. Ganyan, hatod sa inyo San Isidro. Tapos mo, Ang sound. Wala nang sound. Wala nang sound. Ano ba yan? Walang sound? Walang sound? Diyos ko, ano ba yan? Dapat tig-testing yan. Dapat pasigurado kasi nakaraan. okay, ganito po. Since na technical error po tayo, 5 minutes break po muna. Lahat po ng mga music, pakipasa na po sa ating sound system. From condition number 1 to condition number 5 po. Dapat po kanina kasi naasikaso nyo na po yan. Condition number 1, Tribo San Isidro Press, pakiayos na po ng music nyo. The Tribo Hiraya, nasaan po ang music? May I call on the Tribo Hiraya po para sa music? Tribo Maguho, the Tribo Tago, and the Tribo Unos. Nasaan po ang mga music ninyo? Tribo Tago, nasaan po ang music? Okay, gano'n kaya? Dito na po. Dapat siguro kayo ng USB. Ala, Sa phone talaga. Abo. Dang! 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 Mag-sound check-in muna tayo. Sorry po for the inconvenience. Para sa inyo naman to, para mapaganda ang mga performance nila. Sa tingin niyo, sino kaya magiging grand champion? Ano? Ano? The Tribo San Isidro Tres kaya? O the Tribo Hiraya? Parang mahina ang Hiraya talaga? O the Tribo Mago? Gusto ko! O the Tribo Mago? Ay, di na naman pala tinago. Parang dito mo niya. O kaya the Tribo Unos! Okay, 5. Ayan. Natitest ang ating mga contingent at mga manonood.
Yung size po, okay na. The tribo, kiraya. Alright. The tribo nago. Ayan. Yung sa Isidro dress, ready na po ba ang music? Sayang naman ang 1 month preparation. Before anything else po, ayan, dahil po, may mga technical problems po dito. Bago po umpisahan ang ating pala, tinatawagan ko po ang ating SK Chairman na Biga po, SK Chairman James Paul Simon Ayala for his opening message. Sarong pa. Okay lang. Salamat po David. Magay na po sa inyo, boss. Pinit po sa bagos kaya po kami pasalamatan sa pagsuporta ng aktividad ng Barangay Biga. Ngayon ko lang ipabot sa inyo na isang karangalan po na makaibawin ka mo yan sa pagselebrar na kung saan mamalakita ang satuyang sining, kasaysayan, wala kultura. Sa bawat grupo na mamasin, dito po nag-reflect ang satuyang pagkasaro, luda, pagiging creative bilang sa komunidad. Ayun man po ito, magugma, makiugma, mula sana supportaran ang mga kailangan niya at libo ang Barangay Biga. Salamat po, dagos po kita sa mga Biga. Very well, ladies and gentlemen, ang ating SK Chairman na napaka-pogi. Thank you so much po sa iyong napakagandang message. Biga Chairman. Barangay Council of Biga and SK Council of Biga, headed by Capo Arieta and SK Chairman Jobs Arieta, would like to thank the following sponsors. Councilor Alexander Howe, Will Gonzalez of Rapid Works, Councilor Sunshine Imperial, Tom's Minimart, Councilor Glenn Casulia, Mayor Cap B.M. Isham Ismail, and Congressman Joey Sarnes Salceda, and of course, Congressman Alfredo Pidol Garbin Jr. Thank you so much to our sponsors for gracing the event. Ready na po ba lahat? Kami hindi pa. Sorry po. Ayan. Sino kaya ang magiging champion? Ang tribo sa Isidro kaya? Ang tribo Hilaya? O kaya ng tribo Maguho? Okay, 6. O ng tribo Tago? Okay, 2. O ng tribo Unos? Okay, 8. Ayan, bago nag-prepare po ang ating technical, gusto ko po sabihin ulit ang judging, ang criteria for judging. The street presentation is 30%, the costume 20%, the exhibition 50%, the story of Biga will be incorporated into the judging of the exhibition for a total of 100%. Ang prize po natin ay, ang consolation po is 3,000. The second runner-up, 7,000 pesos. First runner-up, 10,000 pesos. And the grand champion, 15,000 pesos! Ayan, napakalaki po. Wala pa po. Ayan. Gusto ko mag-interview na. Ano masasabi mo sa piyesta natin ngayon?
Very good. Walang wait lang. Hello. Nanay, gusto tayong interviewin. Ano masasabi mo sa Biga Fiesta natin ngayon? Very good daw. We need to say 95%. Tama po ba? Ha? Alright, nanay, ano masasabi mo? Sa Biga Fiesta natin ngayon? Masaya! Ayan? Ang fiesta! Alright, at dahil dyan, congratulations! Ano masasabi mo sa piyesta namin ngayon? Ang saya-saya! Talaga ba? Sana all masaya. May panganda na ba? Wala pa! Okay. Sira lang. Ayan. Ay, dito tayo sa mga beauty queens. Ano masasabi kaya nila, di ba? Alright, interviewin natin ang ating Munsya ng Biga 2024. Okay, please stand po. To be recognized. Ayan. Ano masasabi mo ang gusto mong pasalamatan? Good afternoon, everyone. I would like to thank today SK Councils and Barangay Councils. And also, salamat sa Indogo po sa pagpartisipar sa aktibidad ta digdi sa Biga. Yun lang, salamat. Sana ganun din ako magsalita. How about you, Munsya ng Biga? Second runner-up? Ana Pacamara Benedito. Ayan, from Zone 1. Good afternoon, everyone. I just want to thank Matama kayo nuna. Thanks, Matama kayo nuna. Barangay Council and Hoy, SK Council buto si Mother, oh. making this No, fiesta naman sa backstage ko. a memorable and meaningful one. And of course, I want to thank also our handlers who's been our throughout this journey. They've been inspiring, guiding, and pushing us to be the best version of ourselves and to present ourselves. Please go to yun lang po, kami fiesta Biga, enjoy po. Thank you so much, Munsya ng Biga. Second runner-up. Parang question and answer pa rin. How about you, Iman? Ano masasabi mo ng pageant? Parang may sinabi ka. How about you, Munsya ng Biga Tourism? Maxine Toledo. Just try na hapon po sa inyo the boss. I just want to thank the Barangay Council and SK Council for making this wonderful celebration of Biga. And let's continue to cultivate our rich culture heritage and to celebrate our local tradition. And thank you so much. Diba? Next, our Miss SK Biga. Gusto mo magpasalamat sa supporters mo? Oh, ang taas pala. Ano nga kayaan mo? Ano gamaki? Good afternoon to all of you. I would just like to thank you all for participating in this event and good luck. Pwede ako mag-dog. Good luck po. Wala pa ba? Good luck talaga. Ayan. Chairman? Ayan, gusto ko pong imbitahan ang mga kabataan ngayong gabi para sa ating SK na! Mamaya po yan at 8 p.m. Yan, ang entrance is 20 pesos only. Ayan. Super mahal. Diba? Hindi ako. Ayan, SK night po. Mamayang gabi, 8 p.m., 20 pesos only. Ayan. Tomorrow po, Happy Fiesta San Vicente Ferrer. And gabi po, meron po kami seniors night. Federation. Tama? Ano sabi ko kaya?
Na-experience mo. Kinakabahan na kaya ang pulong tres? Okay. Due to technical errors po, unahin po muna natin ang niraya. Hindi po ang niraya po muna ang mauna. Due to technical error po ng Zone 3. Nasaan ang mga taga-tribo ng Ilaya? At walang supporters? Hoy, pagka-champion ini. I would like to acknowledge the presence of Lingamshi, Miss Millennial Caloocan, General Ignacio. Ayan, sayang naman. Andiyan pa pala. Kung may inaanak, everyone, yung mga taga-tribo ni Raya po, judges decision po yun. Judges decision po. Kung ayaw nyo po, sila din po mag-judge sa inyo. Alright, our second competition. Let's give it up to let's give it up to Tribo Ilaya. Reminders po sa mga competing competitions po. 5 to 10 minutes po ang ating performances. Okay? Check, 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 check. Alright, ready na po ba? Beijing, Ricky, Barcelona po. Beijing, Ricky, Barcelona. Hinahanap ka po ni Simon. Ladies and gentlemen, our second contingent, the Tribo Hilaya.
Ayan! Unang pasabog ng Tribo Hiraya. Reminders po sa ating mga tao, gagamitin po yung mga upuan po dyan. The Barangay Council of Biga and SK Council of Biga, headed by Cap Coco Arienda and SK Chairman Jobs Arienda, would like to thank the following sponsors. Councilor Alexander Howe, Weird Gonzalez of the Rapid Wars, Councilor Sunshine Imperial, Dom's Mini Mart, Councilor Glenn Casulia, Mayor Cap B. and Isham Ismail, Congressman Joey Santos Salceda, Congressman Alfredo Pido Garbin, and Congressman Christopher Itoko. Thank you so much sponsors for gracing the event para sa aming Barangay Fiesta celebration. Ayan! Ready na po ba kayo sa ating next contingent? Ready na po ba ang lahat? Are you sure? Sino kaya ang magiging grand champion ngayong gabi? Ang tribo San Isidro 3 kaya? O ang tribo Hiraya? Ay, ikaw na taga-Hiraya. O the tribo Maaguho? Ay, ikaw na nasinda. O the tribo Mago? Wala sa mga taga-Tinago, di pala. O the tribo Unos? Alright, ang next contingent po natin ay ang tribo Maaguho. Nasaan ang mga supporters ng mga tribo Maaguho? Our third contingent, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, contingent number 3, the tribo Maaguho. Daday! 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 Where's he gone? Daday!
Barangay Arieta. A round of applause please to our barangay captain po. Kap, any message po? Kap? Our next contingent from Timos, San Isidro 3. Uy, be! Ready na! Marty! Ano, Marty? Okay na? Reminders po sa So, music, okay na? Dyan. Gagamitin po yan ng ating mga contingent po. Yung nasa kalaman po. Thank you so much po. Our next contingent number 1, the Tribo San Isidro 3. Hello, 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 test me. Hello. Maria, kasi sa pinagmulan, ang totoong pinagmulan ng barangay Biga. Maria, asin makirma, dagos kamo sa maugmang bigaan.
Bago natin talisin the tribu San Isidro Tres, we would like to thank the following sponsors. Councilor Alexander Howe, Weird Gonzalez of Rapid Works, Councilor Sunshine Imperial, Tom's Minimart, Councilor Glenn Casulia, Mayor Cap B.M. Hisham Ismail, Congressman Joey Salceda, Congressman Alfredo Pigol Garbin. Thank you so much, Paul, for gracing the event. Ready na po ba ang next contingent natin? Sino kaya magiging grand champion ngayong gabi? Ang tribu San Isidro Tres kaya? Ang tribu Winaya? Wala talaga sila. The tribu Baguho? Ay, si Mother. Nasaan ang mga tribu Tago? Nasaan ang mga tribu Ulas? Mother! Mother! Ma! Marinang! Let's all welcome contingent number 4, Ma! Tribu Tago! Mother! Istorya ang Hoy! sumunod Hoy! ng Biga. Ang Mother! layo ng mga estado sa barangay Biga Mother! dito sa Hoy, Ma! ang mga katanin ng barangay na parang buwan. Bagong Asin Alibay, dati sa parte ng barangay Hoy, Ma! Biga. Durante sa panahon ng mga Espanyol, ang mga Espanyol inapotini na Biga ini sa Si Dan baga dumugol. Maulitin sa arong, dumugol na si Dan. Magkailang niya. Ang mga marong nagamit ng madamang katanong ng Biga bilang tayo sa panahon ng nabuhan. Ang mga naino na nag-isarang nagdepende sa pagkakalaong pagsisira kasi mag-atama ng kanyang akayo. Ang mga naino na record ng barangay Oh, Dan! sa Barangay Sisa. Kalikagawang-put-anin pa Nobyembre. Paano ka? May biskuit ako ng ikaw na. Ano ba yung boy? Ang populasyon ng barangay nagdapol sa panahon. Kuha na ba? Ang biskuit? Biskuit ni Dan. Ang parokya ni San Vicente Ferrer. Oh, panasin ako si Dan. Sang libo, siyang naraan at pitulpok sa panahon ni Monsignor Teodoro Pasis. Si Cabeza Severio Arienda ay nabuhin pag-imahe ng Patrón Santo Ha? gamit ang kahoy Ano, boy? na santo. Si Mariano Arienda ang nanginunan ng bayan sa paghahan ng kapilya. Ano? Kuritin, anio ng tribo Tago. Kuha na makibiskuit si Dan. Ang bigaan Thank you. na magpapahiling Viva, Senyor San Vicente, Viva! Bilis na kuha na dyan. Utang mailing pa. Hindi kita mag-ali yung... Kuha na po ito. Ikaw ka na maligin. Lagay na. O, pakarema tabang inaulog na ako. Dali. Saratuwa ma. Saratuwa, saratuwa. Saratuwa. Uli, uli. Uli. Saratuwa mo lang.
match yung performance nila. Kaya pa ba? Meron pang isa. Ganun pala yung bigaa dati, no? Because of resiliency, nagkakasalubong po kita yan bilang sarong community. Pinababa ka na, boy. Prepare na po ang ating next contingent. The Barangay Council of Biga, headed by Kat Coco Arienda, and the SK Council of Biga, headed by SK Chairman Jobs Arienda, would like to thank the following sponsors: Councilor Alexander Howe, Word Gonzalez of Rapid Works, Councilor Sunshine Imperial, Tom's Mini Mart, Councilor Glenn Casulia, Mayor Camp Biga Alicia Ismail, Congressman Joey Santos Salceda, and Congressman Hello, bago tabunan po sa pang-last na motibo, gusto ko po ipaabot sa inot, pasasalamat na niraon po kamo rin. Sino kamo kung paano pa umaw ng Barangay Biga. Kaya nagpapasalamat kami na ang pagkonsilo ng tribo-tribo alay po ini sa Barangay Council. Kaya ipinapaabot ko po sa inyo na maupagpumba ang konsilo para sa kapisahan ng Satuyang Barangay, sa Satuyang San Vicente Ferrer. Kaya mo yan, linggo, maumaw na mga tribo-tribo ng bangting. Kung kita papapiliyon, siguro wala akong mapipili. Kaya mo yan, muna ko ipasabot na dapat respetuon ka kung sisay man dili ang manggana. Alin po dili sa mga urado. Bago po alin sa mo, dili po sa mga urado. Kaya ipinapaabot ko po sa ito, kung sisay mo po ang manggana dili, nagpapasalamat kami na yun na po talaga kaya ang final na manggana. Salamat po. What? Thank you. A round of applause, please, to our Honorable Cap Coco Arienda for the message. Are you all guys ready para sa ating last contingent? Ready na ba lahat? Our last competent contingent, the Triple Unos. Ang alibay pada buwan bagong abre sa mga sityo ang barangay Bigaan. Ang mga residente ng iba't ibang sityo nagkasalo, nagkabulo. Ang Biga ginamit para pangayong katuran sa inyong dakol na tubo sa barangay Bigaan. Pero kung panahon hambag yung sisa, nagkaroon ang panahon sa ilang mga records sa barangay. Ang tumaas sa populasyon sa barangay ng dahil sa pagabot ni San Vicente Ferrer ang Pebrero 1987 na ginibo ni Cabeza Severo Arienda gamit ang punong santol ng panahon ni Messenger Iretino Pasis. Sa pamilyenot ni Mariano Arienda, asin mga kaiba, ginibo ang chapel ni San Vicente Ferrer. Nang dahil hindi naging sentro panrelihiyon sa Northern Barangay ang Bigaa, kaya ang mga kataraig na barangay na Pada, Buyuan, Bagong Abre, Alipay, naging miyembro na ng San Vicente Ferrer Parish. Kaya piniswag ang pagsira, pagkuma, asin na kautugmay maghabi ang mga produkto gamit abaka. Nakautugan malinda ang barter system gamit ang sira, paroy, asin punod na iyo ang naging hanap buhay sa barangay Bigaa. Ini po ang presente from trigo, unos, kombinasyon ng purok uno, asin dos, na maski anong unos ang umabot, yaraw man ginanay para isumarot, asin magkaburunyo,
San Vicente Ferrer. Ladies and gentlemen, contingent number 5, Trigo Unos. Ay, madang buwan, bago pabrik, ay dating parte sa tuyang barangay Biga. Hindi mga sinabing barangay, nagkasaro, nagkagulo nyo. Ang panahon ng mga Espanyol, inapot ang sa tuyang barangay na Biga pa. Sarong tinanong na sa barangay sana na walang tubo. Hindi tinanong ginamit ng mga residente bilang pamayo sa panahon ikaguran. Kaya naman agad sa tuyang barangay na Biga. Mabuhay, Bigaeños! Mabuhay, Biga!
Hello. Hey. There you have it, ladies and gentlemen, the tribo onos. Beach W and beach. Ay, nasigang. May nagsimayo. Ano ba, mauli na silang sigal, ha? Ano ba? Ayan, tamang lahat. Gusto ko naman po mag-congratulate po sa lahat ng competing contingent po ngayong gabi. Ayan. Parang nahihirapan kayo ng judges natin kung sino ang ating magiging grand champion. Announcement po sa may nangimatay po, umalis po muna kayo, bigyan ko po ng space po dyan para po Mother! mabigyan po siya ng first aid. Ang kami na kao. Ayan na naman tinatabiling po ang ating resort ngayong gabi. Gusto ko malaman po na imbitahan yung lahat ng competing contingent po dito po sa unahan. Para po malaman natin kung sino ang ating Grand Champion! Congratulations po sa lahat ng competing contingent ngayong gabi. Sa 1 month na practice siguro, napakaganda ng performances ngayong gabi. Sobra. PG, kung sino man po ang kumuha ng... Ayan, bago po natin i-announce ang ating Grand Champion para dito po sa ating tribo-tribo, i-announce po natin kung sino ang mga nanalo sa art making competition. Dito, ma'am. Alright. Any representative po from Group, kailangan po namin to claim the prize. Ready na po ba ang lahat para malaman nyo na kung sino? Tapos may props na igwang gibusin da may props, di ba? Ha? Okay, ganito po. So, meaning to say, pag natawag po ang inyong group, i-announce na lang po namin kung kailan nyo po kukunin yung prize. Siguro after fiesta, para diswelo tayo. Okay? Alright! We would like to invite everyone po, most especially ang competing contingents po, to please be here para po mag-participate sa ating kusitang nanalo. Nasaan po ang tribo sa Isidro? Dito na po. Dito. Nasaan ang tribo Hiraya? Dito po. Tribo sa Isidro Tres. Tribo Hiraya. The tribo Maguho. The tribo Maguho. Next po, the tribo Tago. Next
Last but not the least, the trigo or bombs. Ayan, move forward, ay move backward po tayo. Move backward. Para palang lima. Tapos upo po tayong lahat ha. Okay? Para palang lima, no? Malamig. Kaya pala magayon, no? Ako yan, pag-asulo. Beijing was active. Ayan. Are you guys ready? Consina na sa art making competition. Are you guys ready? Alright. So, bale, ate Seth, mag-i-announce na lang po sa kanya-kanyang puro yung para mag-claim ng prizes, okay? Our second runner-up is with an average score of 77.66. Ayan, bago po i-announce, ang criteria for judging po para sa art design competition natin is hindi lang po art, okay? The cleanliness and orderliness is 20%. The communal garden, alam niyo po yun, yung communal garden is 20%. The recyclables and indigenous materials used, 20%. The compliance to RA 9003, 20%. The simple design ALCO, 20%. For a total of 100%. Ayan, 2% na lang ang ating process. Alright, for our second runner-up is second runner-up with an average score of 77.66% goes to Zone 6!
balita ko, tama, balita ko merong isang competing contingent na may naglabag ng rules, mechanics, and regulation ng ating may mababago sa Rizal. Ready na ang lahat! Ay, ang gaganda ng ating mga Ikantal siya, girls. Of course, thank you so much sa ating mga board of judges. Oh my God, pinaiyak niyo kami. Sila pala. Iyak na kayo. Ako rin. Sino kaya mananalo? Ang tribo sa Isidro kaya. Ang tribo Hiraya. Ay, iguana. O kaya na tribo Maguho. Nasaan ang tribo Bago? How about the tribo Dos? Ayan. While waiting for the result, I would like to thank the following sponsors. Wala na ako sa principal. Alright! I-announce natin ang winners, pero i-announce din namin sa inyo kung disqualified kayo. Okay? Sa barangay na lang po tayo mag-usap-usap after. Dapat nagabigan ka lang talaga. Ha? Okay. Alright. Ganito pa. Okay. Alright. May ang i-announce namin po grand champion first and second. For example, may naglaman sa tatlo ng ating mechanics and regulations po. Automatic po, magiging consolation po sila. Aangat yung isa. Yes? Pero pag-uusapan natin to after this announcement sa barangay. Okay? Okay lang yan. Ganun talaga. Alright, together with the judges, we will announce the second runner-up! Char. That. Second runner-up! To be awarded by our SK chairman, committee in charge, Kagawad Mark Anthony Fernandez, and of course our three judges to please be in front po. Our second runner-up goes to... Gusto ko kuya sa tikukurang pasinda. With an average score of... Charis. Akala ko, ako na ako kaya ang average. With an average score of 90.3%, our second runner-up is... Congratulations!
with an average score of 97.6%. Napakataas. The